dinudulog sa'yo. Nagpapakumbaba, nagsusumamo, pagindapatin mo, ikaw ay mamastan, makariig ka, sa'yo ay pumisan. Ang puso ko'y dinudulog sa'yo. Nagpapakumbaba, nagsusumamo, pagindapatin mo, ikaw ay mamastan, makariig ka, sa'yo ay pumisan. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan. Luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggang mga paboritong samba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Ang puso ko'y dinudulog sa'yo. Nagpapakumbaba, nagsusumamo, pagindapatin mo, ikaw ay mamastan, makariig ka, sa'yo ay pumisan. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan. Luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggang mga paborit pang samba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan. Luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggang mga paboritong samba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Maghari ka, O Diyos, ngayon at Let's pray. Blessed is the man that walks not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sit in the seat of the scornful. But his delight is in the law of the Lord, and in his law he doth meditate day and night. He is like a tree planted by the rivers of water. He bears fruit with his season, and his leaf shall not wither. But the ungodly are not so, but they are like a chaff which the wind driveth away. Therefore the ungodly shall not stand in the judgment, nor sinners in the congregation of the righteous. But the Lord knoweth the way of the righteous, but the way of the ungodly shall perish. Lord God, merciful Father, we thank you for this opportunity and privilege. Bless your people, strengthen their faith, and bless those all who listen to your word.
Thank you so much. I ask in Jesus' name. Amen. The book of Acts chapter 2 verse 33 to 37. Therefore, being exalted to the right hand of God, and having received from the Father the promise of the Holy Spirit, he poured out this which you now see and hear. For David did not ascend into the heavens, but he says himself, the Lord said to my Lord, sit at my right hand, till I make your enemies your footstool. Therefore, let all the house of Israel know assuredly that God has made this Jesus whom you crucified, both Lord and Christ. Now when they heard this, they were cut or pricked to the heart, and said to Peter and the rest of the apostles, men and brethren, what shall we do? And my preaching this morning is entitled, What Shall We Do? In the book of Acts chapter 2 verse 1, the Bible tells us, as on the day of Pentecost, they were all in one accord in one place. And suddenly there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind. So there is the day of Pentecost. Pentecost was the second of the annual harvest festival. It came after 50 days of the Passover. Itong pagtitipon na ito, this is the 40 days, the 3 days after His resurrection, and 40 days remain on this planet Earth, si Jesus Christ. So they are waiting for the promise. That's why they were in the upper room. 120 disciples. Kaya ang nangyari po, lahat ng yung mga karatig bansa ng mga Hudyo ay nagkatipon-tipon dahil may kapistahan po. Ang tawag po dyan, Pentecost. Kaya dito po, they wait for the promise of the Father because that is the commandment of the Lord. Tarry in Jerusalem. Kaya nung nag-resurrect po ang ating Panginoon 40 days after, okay, nandun po sila. How many days they are waiting for the promise? Hindi nga nila alam kung what's that. That's why in the day of Pentecost, they were all in one accord. Nagkaisa po sila yung 120 disciples. Kasama po ng mga babae. 120. Lahat po sila sa upper room. They were in the upper room. Kaya, ang sabi po ron, sa ating binasa kanina, start na po tayo, they were pricked in their heart. Nasaktan po sila. Because, ang dami pong dumalo ng kapistahan, nagkagulo po sila dahil namangha po sila sa nangyayari because they speak in tongues at their own language. Kasi ang dami po, iba-iba po ang kanilang dialects, pero they were Jews. Iba-ibang bansa po sila galing. Iba-ibang lugar. Kaya nagtaka po sila nung nakatanggap po ang Holy Spirit, yung mga lagad ng ating Panginoon, they speak in tongues. O, kaya sa in the book of Acts chapter 2 verse 1 up to 4, on the day of Pentecost, they were all in one accord, in one place. And suddenly there came a sound from heaven. Pag sinabing sound from heaven as of a rushing mighty wind, pag sinabing wind po, ay in the book of John chapter 3 verse 8, compared the Holy Spirit work to the wind. Kaya as of a rushing mighty wind, and it filled all the house where they were sitting. And it filled its one of them. Talagang nagkaroon po ng cloven fire like a batang. Talagang dumapo po sa kanila. It's every one of them. And they began to speak with new tongues as the Spirit gave them the utterance. Kaya dito po, they were being exalted to the right hand of God. So, pagkatapos po noon, namangha po sila, ang sabi na, the others mock. Nilahit po sila ng iba. Sabi nila, mga lasing ito. That's why Peter is told. Malakas ng loob ni Peter, tumayo na po siya because puspos na po siya ng Holy Spirit.
Kaya sabi niya, alas 9 pa lang ng umaga, hindi ko kami lasing. This is the promise of the book of Joel chapter 2, that He will pour out His Spirit upon all flesh. Kaya doon, nagsalita po si Peter, kaya namangha po sila habang sila nagsasalita ng iba't ibang wika, naintindihan po nila sa iba't ibang naninirahan sa Jerusalem, iba't ibang lugar, yung kanilang dialect, na-interpret po nila bakit gano'n ang nangyayari, kaya nagkaroon sila ng namanghapong sila. Kaya tumayo po si Pedro, kaya sinabi niya sa 33, therefore being exalted to the right hand of God, and having received both from the Father the promise of the Holy Spirit, He poured out this which you now see and hear. Nandito na katunayan yung promise niya. Kasi sabi ng ating Panginoon, yung malagat ko, wait for the promise of the Father. Kaya naghintay po sila sa upper room. For David did not ascend into heavens, but he says himself, the Lord said to my Lord, sit at my right hand. Si David, hindi naman siya nag-resurrect. Kaya dito po, till I make your enemies your footstool. Hanggang magati po ang kaaway. Kaya dito po, therefore, kaya nga, let all the house of Israel know assuredly. Sinigurado niya that God has made this Jesus, whom you crucified, both Lord and Christ. Kaya nasaktan po sila. Kasi po, yung mga ibang mga Hudyo, nag-witness po sila kasi they were under Roman Empire. Kaya yung mga sundalo, yung mga talagang pinarusahan po siya, kaya nasaktan po sila ng maigi ang kanilang kalooban. Kaya habang nagsisisi po sila, habang nangangaral si Apostol Pedro, kaya sabi niya, now when they heard this, they were cut or pricked to the heart. Nasaktan po sila maigi. And said to Peter and the rest of the apostles, men and brethren, what shall we do? Mga Ginoo, mga kapatid, ano ang dapat naming gawin? So that is our topic. What shall we do? Number 1, believe. First, we must believe the gospel. Why? Because Jesus declares it. In the book of Mark chapter 1 verse 14 up to 15. Now after John was put in prison, Jesus came to Galilee, preaching the gospel of the kingdom of God, and saying the time is fulfilled, and the kingdom of God is at hand. Repent and believe in the gospel. So sabi niya, natupad na. Ito na yung panahon. Ang kaharian ay malapit na. He preached the kingdom of God, the gospel of the kingdom of God. At ang sabi niya, repent. Or likewise, perhaps. Ay sabi niya, repent and believe in the gospel. In the book of Matthew chapter 16, 17 to 18. Jesus answered and said to him, blessed are you, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood has not revealed this to you, but my Father who is in heaven. And I also say to you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of Hades shall not prevail against it. 18, 19. And I will give you the keys of the kingdom of heaven. Kaya sabi niya, anything that you bind on earth shall be bound on heaven. Anything that you loose on earth shall be loose in heaven. Kaya Jesus declares, we must believe the gospel. And Jesus declares to Peter, why? Kasi po, nung tinanong po niya dyan sa Matthew chapter 16 kung sino siya, tinanong niya kung yung kanyang alagad kung sino siya sa labas. Ang sabi niya, sabi ng kanyang alagad, you are the Jeremiah, you are
Elijah, the prophets ng Old Testament. Ganun ba? Ngayon, kayo, sino ako ngayon sa inyo? That's why Peter said, oh, you are Christ. Oh, Peter, it's not you. It's the Father in heaven who revealed to you who am I. Kung sino ako. Hindi dahil sa gusto mo yan. Ang nagpahayag sa iyo, ang amang nasa langit, na siya yung Messiah. Kaya sabi niya, because of that, oh Peter, you are now Peter, okay, son of Barjona. Upon this rock, I will build my church, and even the gates of hell shall not prevail against it. That's why he entrusted the keys of the kingdom of the gospel of salvation to Peter. Hallelujah. Sino pa? Number 1, Jesus declares. Second, in the book of Acts chapter 2 verse 38, what shall we do? Then Peter said to them, repent, and let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Spirit. The gospel of salvation. Okay. Kanina, Jesus Christ declares. Ngayon, Peter declares. Why Peter declares? Because Jesus Christ entrusted to him the keys of what? It is not a literal key. It is a spiritual. It is a message of God to unlock the message of salvation. That's why nung sinabi na, what shall we do? Nasaktan po sila. And Peter said, repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remissions of your sins, and ye shall receive the gift of the Holy Ghost. The gospel of salvation, death represents repentance. Kaya yung kamatayan niya, na pinipreach niya the kingdom of heaven is at hand, ito na po yun. His death represents repentance. Burial represents water baptism. And resurrection, Holy Spirit baptism. So, kompleto po yun. And I will give you the keys, mga susi. Ano yung susi para maligtas ang tao? Yung kamatayan ni Kristo. Kaya sabi niya, repent. Repentance represents the death of Christ. Kaya pag tayo po ay nagsisisi, namatay yung ating mga kasalanan po. Kaya pag namatay yung kasalanan, di ba ang patay, nililibing para hindi mabulok? That's why, yung kanyang water baptism, kaya sabi niya, repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remission of your sins, para sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan. So, burial, ililibing yung kasalanan, ililibing yung tao, nilibing po siya. Ganun po yun. This burial is representation. Yung kanyang yung baptism is a representation of water baptism is the blood of Christ. Kaya all have sinned and come short of the glory of God. Lahat ay nagkasala. So sa pamagitan lang ng death represents the repentance, burial represents the water baptism, and you shall receive the gift of the Holy Spirit. That is the baptism of the Holy Spirit. Kaya lang yung sinasabi ni John the Baptist, he that cometh after me is mightier than I. I am not worthy to unloose his sandals. He will baptize you with the Holy Ghost and with fire. Kaya sabi nga niya, itong darating, di ako karapat-dapat na mag-unloose ang kanyang sandalyas. Because I baptize you with water and repentance, He will baptize you with the Holy Spirit. Kaya kompleto po yung susi na binigay.
That is the birth of Christ. Nung nangaral po si Apostol Pedro, nung sabi niya nasaktan yung mga tao, yung mga Hudyo po yun ha. Mga Hudyo po yun, take note. Ay sabi niya, repent. Oh. And be baptized, every one of you. Oh. And ye shall receive the gift of the Holy Spirit. So that is, first, Jesus Christ declares. Second, Peter declares. Number 3, we must believe on the gospel. Paul declares in the 1 Corinthians chapter 15, 1-4, moreover, brethren, I declare to you the gospel which I preach to you, which also you received, and in which you stand, by which also you are saved, if you hold fast that word which I preach to you, unless you believe in vain. For I delivered to you first of all that which I also received, that Christ died for our sins according to the Scriptures, and that He was buried, and that He rose again the third day according to the Scriptures. So nandun na naman. Kaya sabi ng Apostol Pablo, mga kapatid, itong ipapangaral ko sa inyo, ito yung natanggap ko, gospel, ebanghelyo, mabuting balita, na ito yung pinanindigan ng aking pananampalataya. Maliban na lang kung hindi kayo naniniwala nito. Nandun uli yun, yung death of Christ, the burial of Christ, and the resurrection of Christ. Kaya sabi niya sa 1 Corinthians chapter 15 verse 3, for I delivered to you first. Ano yung una? Ito yung natanggap niya, that Christ died for our sins. Nandun yung death, nandun yung repentance, and that He was buried. Nandun din yung sa Book of Acts chapter 2 verse 38. The water baptism, and that He rose again the third day according to the Scriptures. That is resurrection. So nandun yung receiving of the Holy Spirit. So tatlo po yung nagpatotoo. Ano sabi ng Bible? 2 or 3 witnesses, the word shall be established. So napakahalaga na you must believe in the gospel. You must have faith in the gospel. Pag sinabing you have faith, faith that works. Kasi may mga naniniwala sa gospel, walang works. Tumatanggap lang sa Lord. Hindi po. Tingnan natin ang letter B. We must obey the gospel. Kanina, we must believe. We must have faith in the gospel. Now, we must obey. Ibig sabihin, merong action na gagawin. Tingnan po natin. In the book of Mark chapter 16, verse 16. He who believes and is baptized will be saved. But he who does not believe will be condemned. Ang sabi ng Lord, yung nananalig, yung mananampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. But he who does not believe will be condemned, parurusahan. Kaya yung iba sabi nila, wala naman baptize yung but he who does not believe, believe lang eh. Mga kapatid, ang tinutukoy rito, believes and is baptized, magkasama po yan. Hindi pwedeng tanggapin lang po natin ang ating Panginoon. E di nandun pa rin yung kasalanan. Ay, kailangan may action po. Kasi ang sabi ng Book of James, faith without work is dead. Hindi ka na pwedeng maniwala, kailangan we must obey the gospel. We must obey. In the book of Acts chapter 2 verse 39, tingnan po na, for the promises unto you, unto your children, unto all who are afar off, as many as the Lord our God will call. Kaya nagpabautismo po sila talaga eh. Why? Yung pangako nasa kanila mismo. Sa mga Hudyo, sa iyong mga anak, sa maging doon sa malalayo. Kasama na po tayo, as many as the Lord our God will call. Kaya ano sabi ng John chapter 1 verse 12? As many as receive Him, He gave them to become a children of God. Give them the right to become the sons of God. Kaya pag naniwala ka dyan at nanampalataya ka at may gawa,
Hindi pwede tayo manampalataya po mga kapatid na walang gawa. Eh napakalaga po yun kasi yun ang pinangaral ni Kristo eh. Hallelujah. Kaya sabi niya kanina yung sa declaring of the gospel, mamaya mapag-aralan po natin for the promise. Verse 40, and with many other words he testified. O, nagkaroon na po sila ng patotoo. Nag-exhort na po sila. Why? Because the promise. Talagang naramdaman nila yung kapangyarihan ng Lord. Nasaktan po sila masyado. Kaya kailangan hindi lang sila mag-repent. Kailangan magpabaptize po sila. Kailangan matanggap nila yung Holy Spirit. Tatlo po yun. Hindi pwede sila maging tulad sa kapatayan ni Kristo, no? Kailangan kumpleto po yung plan of the salvation, the gospel of salvation. Kaya sabi ron, be saved from this perverse generation. Itong likong lahi na to. Oh, kailangan iligtas nyo ang inyong sarili. Maligtas ang likong lahing ito. Kailangan mag-testify sila. Kailangan magpatotoo po sila at mag-exhort po sila. Verse 41. Then those who gladly receive His word were baptized. O, kita nyo na po. They were baptized. Ayan ang sabi ng Lord, what shall we do? Brethren, ano dapat namin gawin? Dapat? Ano yon? Anong ginawa nila? Sila nagsisi po sa kanilang mga kasalanan at sila po ay nagpabautismo sa pangalan ni Jesus. Then those who gladly received His word were baptized. And that day, about 3,000 souls were added to them. Ilan daw po ang naidagdag? Dati 120 lang po sila. Hallelujah. Sila ay pospos ng banal na espiritu. Nasa upper room po sila. Anong ginawa ng Lord nung napospos po sila? Yung mga tao na nakikinig. Hallelujah. Ang sabi nila, mga lasing ito. Pero sila pala ay pospos. They were gladly received. Tinanggap nila yung salita ng Diyos. They obey the gospel. They don't just believe, but they also obey. And they were baptized. 3,000 souls were added. Grabe po. Kaya mga minamahal, panahon na para mabuksan ang ating isipan. Tingnan po natin. Kanina, we must believe in the gospel. Yung faith. You must have faith in the gospel. Letter B, you must obey the gospel. Faith with works. Letter C, they continued steadfastly. Sila ay nananatiling matibay. Saan? Apat po yun. Bakit sila nagpatuloy? Bakit sila nananatiling matibay? Ano kanila ginawa? And they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship and the breaking of bread and in prayers. Tinuruan po sila. Bakit apostles' doctrine? Kasi po, more than 3 years or 3.5 years, tinuruan ni Jesus Christ ang kanyang mga alagad. So lahat yung itinuro niya sa kanyang mga alagad, ay ituturo niya itong mga bagong mananampalataya. The first born church in the book of Acts, chapter 2, verse 38, nung tinanong sa 37, what shall we do? Nasaktan po sila. Kaya lahat ng mga nagrepent doon, nanalig sa gospel, yung sila yung they believe, they obey. Nagpabaptize po sila. Kaya tama yung sabi ng Lord kanina sa Mark 16:16, he that believe it and is baptized shall be saved. Kaya wala po kayo maniwala po Kailangan you must obey. Kailangan may action because faith without word is dead. Kaya sila po ay nag-obey, kaya nabaptize po sila. At hindi sila huminto po ron, and they continued steadfastly. Meron po silang ginawa para lalo silang lumago, para lalo silang mag-grow, para lalo nilang mapaglingkuran ang ating Panginoon. Anong ginawa nila?
in the apostles' doctrine. Tinuruan po sila ng mga katuruan ng mga alagad. Kung anong hinabilin sa kanila ng Lord. Yun yung itinuturo nila sa mga bagong mananampalataya na 3,000. Bukod sa 120. Hallelujah! Yung mga itinuro, yung hinabilin niya, hallelujah, na itong baptism na ito, itong susi ng kaligtasan na ito, ito yung pinangaral nila. Kaya sa following verse, and they were added another 5,000, and 7,000, and multitudes. Meron po tayong basis. Kaya yung susi po, na binigay kay Peter, sa book of Matthew chapter 16, verse 18, na-fulfill po dito sa Acts chapter 2, verse 38. Binuksan niya na po. Hindi literal na susi yun, kundi susi po ng kaligtasan para maligtas ang mga tao sa mga nananalig kay Kristo. And fellowshipping, nagkaroon po sila ng fellowshipping. Pagsama-sama. Alam niyo sa early church, sa tindi ng kanilang pagsama-sama, halos yung pangangailangan ng isa't isa, common na lang eh. Yung mahirap na kapatid, binibiyayaan, halos doon na sila sa kainitan po nila sa paglilingkod, halos ayaw na nilang umuwi. And in breaking of bread, talagang nagko-communion po sila bukod sa kumakain po sila. Kasi grabe po eh. Yung sigla, yung mga signs and wonders and miracles, kung susundin lang po natin, kaya nag-grow talaga yung Church of God eh. Yung ngayon naman, ang in breaking of bread, ganito po. Kahit na nasa social media po tayo, may mga social distancing, ang Lord ay hindi pa rin nagpapabaya. Mayroon pa rin spiritual bread. Yung mga kapatiran, yung mga tao na nakikinig, nanonood, binibigyan po sila ng pagkakataon ng Diyos na marinig ang apostles' doctrine. Kahit sa panahon po natin ngayon. Ay grabe ang pag-ibig ng Diyos talaga. Pati yung fellowshipping, talagang yung mga kapatiran po natin, talagang gustong-gusto na nilang mag-gathering eh. Kaya lang, wala pong pagkakataon dahil bawal po talaga. Kaya anong nangyari po? Hallelujah. Breaking of bread, dito na lang po tayo. And prayers. Talagang panahon na po. Itong apat na to, talagang matibay po sila. Hindi nila kinakaligtaan ng panalangin. Sa panahon po ngayon, yan ang pinakamagandang gawin po natin, yung panalangin. Yan ang gusto ng Diyos. Kaya nga may 3 o'clock habits eh, kasi maging sa TV, bakit 3 o'clock? Kasi po, yun ang oras ng panalangin ng mga alagad eh. Tuwing alas 3, pumapasok po sila sa templo. Hallelujah. O kaya 3 po yun. They continue this steadfastly. Now, tingnan po natin. Matthew 28:19. Alam niyo po, Great Commission. Pinangaral ng ating Panginoon, the kingdom of God, preaching and teaching the kingdom of God. The kingdom of God is at hand. Repent and believe the gospel. Binigyan niya na yung susi kay Apostol Pedro. Ang sabi rin ni Apostol Pablo, remember, Peter is the apostles of the Jews. Paul is the apostles of the Jews and of the Gentiles. Kaya sa Great Commission, ang sabi niya, go therefore and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Napakaliwanag po yung gospel, yung mabuting balita. Nandun na naman yung make them disciples. Paano magiging alagad yan kung walang baptism? Makasalanan pa rin po yan, kaya napakalaga yung baptism eh. Hindi pwedeng ang baptism parang ordinance lang sa church. No. Baptism, water baptism is part of salvation. It's not I who declares it. It's Jesus Christ. He that believeth and is baptized shall be saved. Alam niyo po, kung maniniwala po kayo na ang New Testament is shadow the things to come. Sa 1 Corinthians, nung tumawid po yung mga anak ng Diyos sa Red Sea, nabaptize po sila ron. Kasi yun yung typology, yun yung type po. Kaya sa book of 1 Peter, yung 8 kaluluwa sa Noah's Ark, water.
Napakalaga po yung baptism. Kaya panahon na, mga preachers. Kasi mananagot po tayo sa Lord eh. Kaya sa Book of James, ano sabi ng Lord? Huwag nyo nga rin na magturo. Fivefold ministry po yun. Teachers. Kasi, baka magkamali kayo. Mas matindi ang kainat na nagtuturo. You know why? Because Jesus Christ said, if the leader is blind, the followers are also blind. They will fall, both of them, into the ditch. Ay kaya nga para sa atin po lahat ito eh. Kaya yung mga hindi nagpapabaptize, magpapabaptize na po kayo. Hindi pa ulang lahat. Alam nyo, napakabuti po ang ating Panginoon. Hallelujah, yung baptism, yung Father, Son, the Holy Spirit, ay grabe po yun. Tingnan po natin ang Acts 2:13. Then Peter said to them, repent, and let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ, for the remission of your sins, and you shall receive the gift of the Holy Spirit. Matthew 28:19 is the Great Commission. It is a commandment of the Lord Jesus Christ to His disciples when He resurrected. And the fulfillment of the Great Commission is in the book of Acts chapter 2 verse 38. Doon na po yung kaganapan. The first church was born on the day of Pentecost and 3,000 souls were converted. Hallelujah! Why? Because they don't just believe, they obey. They don't just obey, they continued steadfastly. Nagpatuloy sila sa pangangaral. Nagpatuloy sila sa mga turo ng mga alagad, ng mga apostoles. Nagpatuloy sila sa pagsama-sama sa fellowship. Nagpatuloy po sila sa pagbe-breaking of bread, pagtitipak-tipak ng tinapay. At nagpatuloy po sila sa pananalangin. Tatlo po yun. They believe the gospel, they obey the gospel, and they continued steadfastly. Kaya Great Commission is Matthew 28:19. The fulfillment of the Great Commission in Acts chapter 2 verse 38. In the book of John chapter 3 verse 3 and 5. Ulitin ko ulit, pinreach ko na po ito. I think last 2 weeks ago. Born of God. How to be born of God? In-explain ko na po yun. Physical birth is the born of a woman. Spiritual birth, you must be born again. In the book of John chapter 3 verse 3. Jesus answered and said to him, most assuredly I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. You must be born again. Requirements po yun eh. That is the criteria of God. Hindi ka pwedeng papasok sa kingdom of God na you are not born again. Kasi makasalanan po tayo eh. Physical birth lang tayo. Kailangan maniwala ka. Hindi ka naman napapasok sa pangalawa. Na physical birth, no. Is pertaining to spiritual birth. 4 and 5. Nicodemus said to him, how can a man be born again when he is old? Can he enter a second time into his mother's womb and be born? Jesus answered, most assuredly I say to you, unless one is born of water. Take note, born of water. Pinris po yun ni Peter. You must be baptized of water in the name of Jesus Christ. And the Spirit. Unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. Kaya kailangan magkaroon ka ng spiritual birth. Pagka na-born of water ka na, nabaptize ka na, because that represents the blood of Jesus Christ, para maging karapat-dapat ka kay Jesus Christ sa ating Panginoon, that we might have relation to our Lord God, Jesus Christ. Kailangan ma-born again po tayo. Sa paano? Nag-repent na tayo. That is His death. Mabaptize tayo para patawarin po tayo. Unless hindi ka nabaptize sa pangalan ni Jesus, I tell you, hindi mo pa nakakamit ang kapatawaran.
Baka nag-believe ka lang, tapos hindi ka nag-baptize. Nandun pa rin po yung kasalanan. Ang tamang gospel po ay repentance, water baptism, and Holy Spirit baptism. Because that is the gift of God. You must receive the gift of the Holy Spirit. Because the receiving of the Holy Spirit represents the resurrection of the Lord Jesus Christ. And you must born in water and of Spirit. Ibig sabihin, you must be baptized in the Holy Spirit. Tingnan niyo po. This is a challenge to us. Pastors, preachers, teachers of the gospel. Kasama ko rito, lahat po tayo. Ano sabi ng book of Matthew 24:14? And this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness to all nations, and then the end will come. Napakabuti po ang Lord eh. Alam niyo po, hindi pa tayo nakahanda eh. Marami pong handa, hindi pa handa ang Church of God. Kasi pag dumating siya ngayon, titiyakin ko po sa inyo, maraming maiwan. Nagbigay pa ng Diyos ng pagkakataon sa lahat ng mga mananampalataya at naniniwala sa salita ng Diyos. Na huwag ka lang maniwala, kailan mabautismuhan ka. Kung nabautismuhan ka ng Matthew 20:19, Father, Son, and the Holy Spirit, magpabaptize ka sa pangalan ni Jesus, sapagkat sa pangalan ni Jesus, doon ka maliligtas. Neither is there any name given among men under heaven whereby we must be saved. And in that name, every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord. Mga leaders, mga pastors, I appeal. Meron pa po tayong pagkakataon. We must rebaptize. Huwag kayong matakot. Inaayos lang po ng tama ang ating Panginoon. Meron bang na-rebaptize sa New Testament? Meron. In the book of Acts chapter 19. Did you receive the Holy Ghost and you believe? Church, papunta rin si Apostol Pablo. Hindi nga namin alam yung Holy Spirit eh. Ano baptism nyo? Anong natanggap nyo? Ay, si John the Baptist, that is the baptism of repentance. Ay, kailangan maniwala kayo na may Holy Spirit. Ano nangyari? They were rebaptized. They were gladly received and baptized in the name of Jesus. And Paul lay his hands. And they received the Holy Spirit. Tapos ayaw natin bautismuhan yung ating mga membro ng in Jesus' name. Samantalang alam natin po na doon tayo nabalatay po yung pangalan ng Lord sa kung kaluluwa natin. Na yun yung kaligtasan ng para ng Diyos. We must open up our eyes, brethren. Fellow workers, pastors and preachers. Ito na po ang tamang pagkakataon na ayusin po natin. Huwag tayong matakot kasi mananagot tayo sa Diyos. You know, if you use Matthew 20:19, I'm sorry to tell you, it's hard, it's pricking my heart. Masakit po. 4 na kadahilanan. Ito masakit po. You just open up your heart. Wala pong scriptures na nagbaptize ng Father, Son, and the Holy Spirit. Kasi utos po yun. Hindi inuulit ang utos. Kinaganap ang utos. Kaya wala po kayong nakita sa Bible na nagbaptize ng I baptize you in the name of the Father, in the name of the Son, and in the name of the Holy Spirit. Mga alagad po ang inutusan ng Lord. Bakit? Binaptize nila sa pangalan ni Jesus. In the name of Jesus, bakit? Kay Peter inintrust yung susi Kaya, what shall we do? Brethren, what shall we do? Then Peter said to them, repent! Nag-repent po mga believers. And be baptized, every one of you, mga Hudyo po yun. Tayo po mga Gentiles. Tapos ibabaptize sa atin, Father, Son, and the Holy Spirit.
Ulitin ko po, pinraise ko na po ito noon. Pero ngayon po, this is a very serious matter. Marami pong nangangaral. Pero baka panahon na po, nayupin niyo po yung inyong understanding. Mag-pray po kayo sa Lord. Kakahabagan po tayo ng ating Panginoon. Nang tamang bautismo po ay sa pangalan ni Jesus. Kasi mananagot po tayo sa mga tupa. Sayang po. Sayang po yung mga tupa na pinakatiwala sa atin ng Lord. Number 2. Kung walang scriptural basis yun na walang nagbaptize, ang nakakatakot po, pag yun ang ginamit nyo, I'll baptize you in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Who is the baptizer of the Holy Spirit? Diba si Jesus Christ? Pag yan po ang ginamit natin, ako mga kapatid, matakot po tayo. Sana po, hindi po nakakasakit po ito. Para sa atin po lahat to. Ako rin po, ang binaptize sa akin, Matthew 28:19. Dumating ang panahon, the fullness of time, nung tinawag ako ng Lord. Paribaptize po ako. I enjoy. Na-enjoy ko na po yung the joy of salvation. Because I believe the gospel. I obey the gospel. I declare. And I continue. Hallelujah. Ako'y nagpapasalamat kahit na yung aming church na pinakatiwala ng Lord ay 7 years pa lang. This coming May 17 po. Church anniversary po ng Jesus Christ Church International Love God Ababon. Inviting ko po kayo. Online po. Kasi hindi pa po pwede. Yan talaga po yung aming schedule. Inviting ko po kayo. Para sa lahat po ito. Wala pa akong pinapangaral na pinapataman. Kung ano lang po ang sinabi ng Bible. Masakit, pero tanggapin lang po natin. Hayaan niyo po ang ating Panginoong Hesus ang humilom yung mga ano po natin. Yun ang tama, kaysa mananagot po tayo. Kaya sabi niya sa Matthew 24:14, ang true gospel po ron, para pagdating niya, ay yung Acts 2:38. Kasi utos po yung Matthew 20:19. Tingnan po natin, meron pang, kaya hindi pa dumarating ang Lord, alam niyo, 2 Peter chapter 3:9. The Lord is not slack concerning His promise, as some count His slackness, but is long-suffering toward us, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Alam niyo po kung bakit hindi pa dumadating ang ating Lord. Ang Church of God po ay hindi pa naka-ready. Pero napakabuti ang Lord. Mayroon pa tayong pagkakataon. Hallelujah! Na maiayos yung mga to. Yung gospel na to. Hallelujah! Mga preachers ay appeal. The leaders of the church ay appeal. Hallelujah! Para sa atin lang ito, magkakapatid po tayo lahat sa Lord. Wala pong dapat discrimination pagdating sa denomination, pagdating sa Word of God. Hallelujah! Ang gusto ng Lord ay makasama po, maraming maligtas. Bakit sinasabi ng Lord, oh, there are many called but few are chosen? Bakit sinasabi ng Lord, narrow is the way? Masigit, makipot ang daan. Kukunti lang na nakakasumpong. Pag nasumpungan nyo, compel din to kami. Pilitin niyo sila na makapasok. Why? Grabe po. Ang biyaya ng Diyos ay biyaya sa biyaya. Kaya siguro merong binigyan po ako ng kahit na paano pagkakataon po na mangaral sa social media. Para sa atin po lahat ito. Wala akong galing dito, wala po. Nauna na po kayo sa akin, marami na kayong alam. Pero kung binigyan po ako ng pagkakataon ng Diyos na gamitin para sa inyo, maraming salamat po. Hallelujah. Pero mo hindi pa dumarating ang Lord, bakit He is not willing that any should perish. Oh, but that all should come to repentance. Hallelujah. Sana mamulat po tayo. Lastly, Revelations 14:6. Then I saw another angel flying in the midst of heaven, having the everlasting gospel.
to preach to those who dwell on the earth, to every nation, tribe, tongue, and people. Napakabuti po ang ating Panginoon. Kahit yung mga iba, yung kanilang pandinig ay binabaliwala. Kasi nandiyan na sila. May mga benefits na talagang pag bumaba, talagang mahirap bumaba po at tatanggapin natin yung ating mga pagkakamali. Ay gusto ng Lord po yun eh. You want to become a great in God's kingdom? You must be the servant of God. Hallelujah. Tanggapin po natin. Kung sige tayo ang kapwa nating mananampalataya, sugit! Ang mahalaga, tayo po ay sumusunod ayon sa panuntunan ng Diyos. Kahit na hindi susunod yung iba, gagawa pa rin ng Lord, oh. Yung angel flying in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach. Mayroon at mayroon gagamitin ng Diyos. Kahit saan lugar, kahit sa bundok yan. Kahit na communist yan, kahit na hindi nila tinatanggap ang gospel, mayroon pa rin. Ang salita ng Diyos ay mayroon lahat sa buong mundo. Mayroon, kahit nasunugin na yan. Kahit nawala yan. Bakit? Why? Because there is the everlasting gospel to preach to those who dwell on the earth, lahat. To every nation, every tribe, tongue, and people. Ganun po tayo kamalan Diyos. Hallelujah, hallelujah. Waraki, araku, waraki, kakong kapala. Hallelujah. God loves us so much. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believe in Him shall not perish, but have an everlasting life. Brethren, my co-workers, pasensya na lang po. At palahin po tayo lahat ng ating Panginoon. Sana po pinagpala po kayo. Let's pray. We praise you, Lord God, for this wonderful message, Lord. Kung nakasakit man ako ng damdamin, Panginoon, sa kapwa ko, manggagawa, patawad po. Ito po yung nais mo, Lord, na babuksan po. Naayusin po yung pagbabautismo po. Millions and thousands and hundreds of thousands baptized in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Sana po ito yung pagkakataon po na maliwanagan at ma-enlighten po ang mga nakapakinig. Hallelujah. Touch their heart, O God. Enlighten their spiritual eyes. Hallelujah. Nagiging mapurol ang aming pandinig. We honor you with our lips and our hearts is far away from you. Because we are stubborn. Ikas ang aming mga ulo, stiff-neck. Pero now, Lord, alambutin mo ang aming kalooban. We thank you, Lord, for your word. We thank you, Lord, for the enlightenment. Bless them, Lord. Protect them, Lord. Hallelujah. Kung nagkaroon man kami ng ganitong pagkakataon, salamat po. Ito po ay pinahintulutan mo, Diyos. Palahin mo lahat. Ang lahat ng mananonood, mga kapatiran po namin, palakasin mo ang aming bansa. At tuloy mong ingatan at i-provide mo ang aming mga pangangailangan. Na o Diyos, manaignawa ang pag-ibigan. Pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa at pag-ibig sa isa't isa. Marami pong salamat. Ito po ang aking samang dalangin. In Jesus' name I pray. Amen. Have a blessed day to everyone, especially to our viewers and supporters. Muli, salamat po sa ating Panginoon at binigyan tayo muli ng magandang araw na ito pang tayo po ay makapakinig ng kanyang banal na salita. Salamat po sa Panginoon sa paggamit niya po sa ating mahal na Bishop Domingo C. Lucena na tayo po binigyan din ng magandang mensahe na pinamagatang What Shall We Do? Tunay nga mga kapatid, ito po ay katanungan ng mga taong naghahanap po ng katugunan sa kanilang mga buhay. Mga taong naguguluhan kung ano mangyayari sa buhay nila, lalo na po sa panahon ng krisis na ito. Tunay mga kapatid, ng Panginoon po ay napakabuti sapagkat may katugunan po siya sa tanong na ito. What shall we do? Ano bang gagawin natin para tayo ay maligtas?
Hindi lang po sa ating physical, hindi lang po sa ating mga pangangailangan, kundi higit yung ating kaluluwa. Kailangan magkaroon po tayo ng kaligtasan. Bakit kaluluwa? Sapagkat ito po ay eternal. Na kahit nawala ka na sa mundong ito, meron po tayong tinatawag na kabilang buhay. At yun po ang dapat nating paghandaan, sapagkat yun po ay napakahalaga. At tunay nga mga kapatid, pag tinanong po natin na what shall we do? Wala po tayong ibang gagawin kundi tanggapin po ang ating Panginoon bilang sariling tagapagligtas sa ating buhay. Kaya sa oras na ito, tayo po ay dadako sa pagtanggap. No? Tanggapin niyo po ang ating Panginoon para yung ating pong mga kaluluwa ay maligtas at magkaroon po tayo ng kapanatagan sa ating buhay. Sumunod po ay sa maikling panalangin at ipigit po natin sumandali ang ating mga mata, iyuko po natin ang ating mga ulo, at itaas po natin ang ating mga kamay, tanda po ng ating pagsuko sa ating Panginoon. Sumunod po kayo sa panalangin. Amang banal na makapangyarihan sa lahat, salamat po ng muli na binigyan mo po kami ng pagkakataon na kami po ay makalapit sa iyong trono. Sa oras na ito, patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga pagkakasala, sa lahat ng aking mga pagkukulang na nagawa sa iyong harapan. Nagsisisi po ako, Panginoon, patawarin mo po ako, linisin mo po ako, at gawin mo po akong karapat-dapat na maging anak mo. At sa oras na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng aking buhay. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos. Pagharian mo po ako mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Ito po ang aking samot dalangin sa iyong dakilang pangalan, sa pangalan mo po, Panginoong Hesus. Amen. Tinanggap po natin ang ating Panginoon at mangyari lamang po na tulungan din po natin ang ating mga sarili na tayo po'y lumago sa ating espiritual sa pamamagitan po ng pakikinig at pag-aaral po at pagsunod sa salita ng Panginoon. At nawa mga kapatid, bigyan niyo lagi ng panahon ang ating mga espiritual sapagkat tayo po ay nais ni Lord na maligtas. Na nasa atin po mga kapatid ang pagsunod, ang pakikinig at pagsasagawa ng salita ng Panginoon. Maraming salamat po. At sa oras na ito mga kapatid, nais ko lang po muli kayong ayayahan dito sa JCLGAA na tayo po ay laging merong gawain po every Friday po sa ating General Bible Study at 5 p.m. sa online at dito po sa online Sunday worship service naman po every Sunday 9 a.m. po ng umaga sa YouTube and Facebook account po natin. Nawa patuloy po tayong makinig, manood at patuloy tayong magtiyaga sa mga bagay na espiritual. Ganon din po mga kapatid, meron po tayong ipapalabas na munting video para po sa ating mga nanay. Kaya nga po meron tayo ngayong pinagdidiwang. Nais ko pong batiin ang ating mga mababait at dakilang magulang, lalo na ang mga nanay. Happy Mother's Day po sa lahat ng nanay, sa lahat ng mga inang, sa lahat ng mga mami. Ito pong programang ito na ating pong papanoorin, yung video na ito ay alay po namin para sa inyo. Pagpalay po tayo ng ating Panginoon. Thank you for teaching me how to love, showing me what the word means, what I've been dreaming of. And now I know there is nothing that I could not do, thanks to you for teaching me how to feel, showing me my emotions, letting me know what's real from what is not. What I've got is more than I'd
what I've hoped for, thanks to you. No mountain, no valley, no time, no space, no heartache, no heartbreak, no far from grace can stop me from believing that my love will pull me through, thanks to you. Come and be everything I am and all I know.
mapanood po natin ang ating video para sa ating mga nanay. At muli, nayayahan din po namin kayo sa susunod na linggo. Loobin po ng Panginoon na meron po tayong online Sunday Church services po. Meron po tayong church anniversary po sa darating na linggo. At kasabay din po ang pag-celebrate natin ang kaarawan po ng ating mahal na Bishop Domingo Lucena. At magkita-kita tayong muli mga kapatid. Huwag niyo po kakalimutan. Kung tayo po ay napagpala sa araw na ito, patuloy po tayong mag-subscribe, mag-like at mag-share para lahat po ng mga makikinig at makakatunghay ng programang ito, tayo pong lahat ay mapagpala ng Panginoon. Maraming po salamat. Pagpalain po tayong lahat ng ating Diyos. At bilang pagwawakas, tayo po ay mananalangin sumandali para po sa ating pansamantalaang pag-iwa-hiwalay. Tayo po manalangin, pigit po natin sumandali uli ang ating mga mata, tayo po dumulog sa ating Panginoon. Amang mapagpala sa lahat, aming Diyos na buhay, maraming pong salamat sa iyong mga salita na iyo pong pinagkaloob sa amin sa araw na ito. Salamat po o Diyos na kami po o God ay patuloy mong binibiyayaan ng iyong mga salita. Lord God, sa oras na ito, tinataas po namin sa iyo ang lahat ng mga nakikinig, ang mga viewers po, ang mga tumanggap po sa iyo bilang Savior and Lord ng kanilang buhay. Kilala mo po sila. Patuloy o Diyos na dinadalangin namin, Panginoon, ang iyong mga salita ay ilagay mo po sa mga puso't kaisipan, sa aming buong kaluluwa. Ilagay mo po ito, Lord, sa aming mga pinakamatabang lupa ng aming puso, Panginoon, pang ito'y tumubo ng 100 folds, Panginoon. Isilb mo po itong maigi sa aming mga buhay upang mag-multiply po ito ng 100 folds at ito po ay mapakinabangan. Huwag mo pong hayaan, Lord, na nakawin po ang iyong banal na salita ng kaaway, parang yung mga anak ay hindi lumago. Dalangin po namin, Diyos, na ito'y ipinunla mo sa amin, O God, sa mga sandaling ito. At hayaan mo, Panginoon, na ito po, Lord, O God, ay patuloy na mamunga ng sagana, Panginoon. Maraming salamat din, Lord, sa aming mahal na Bishop Domingo C. Lucena na ginamit mo, Lord, sa paghahayag ng iyong banal na salita. Patuloy, Lord, na ipagpalain mo po ang aming mahal na Bishop. Patuloy mo siyang inspired, Lord, ng iyong Holy Spirit. Patuloy mo siyang gagabayan, Panginoon. At ikaw po, Diyos, ang maparangalan sa kanyang buhay. Lord God, hallelujah, ang mga bagay na ito, Panginoon, ay para sa kapurihan mo po lamang. Salamat po sa mga taong ginagamit mo, Lord, upang maghayag ng buong katotohanan, upang maghayag, O God, ng iyong mga banal na salita. Salamat po, O Diyos, sa lahat ng pagkakataon na ibinibigay mo po sa bawat isang mga anak mo na kami po ay makapaglingkod sa iyo. Ganon din, Lord God, hallelujah. Salamat po, Lord, sa mga tumatangkilik, Panginoon, ang programang ito, Panginoon. Ang gawain mo, Panginoon, O Diyos, ay patuloy na lumalago dahil po sa mga tao, Lord, na pinadadala mo, Panginoon. Mga tao na tumutulong sa iyong gawain, pagpalain mo po silang lahat. Ganon din, Lord, patuloy, Diyos, na itinataas po namin sa iyong mapagpalang kamay ang aming bansa, Panginoon, bansang Pilipinas, na patuloy mo, Lord, na i-heal ang aming land, Panginoon. At kami po ay umaasa, Panginoon, na ikaw ang aming Diyos na buhay, ang siyang patuloy na mangunguna po sa amin. Maraming pong salamat sa pagpapalang aming nakamit sa araw na ito. Sa iyo lamang po ang papuri, pasasalamat at pagdakila sa pangalan mo po, Panginoong Jesus. Amen. God bless you po.